What's up mga kabisdak? Welcome to our YouTube channel. This is Carl Saya. Ayan, babalik na naman ako mga kabisdak. Ayan, kumusta na kayo mga kabisdak? Tonight pala mga kabisdak ay dito po tayo sa Lulu Hypermarket dito po sa Pakil. At tingnan natin kasi sabi kasi nila maganda daw ang Lulu na bagong opening. So tingnan ko kasi bibili rin kasi ako ng prutas. So maganda daw talaga ang pagka-sit-up na dito. So titingnan natin. So samahan nyo ako mga kabisdak dito sa Lulu Hypermarket dito sa Pakil po. So samahan nyo ako at mamili tayo ng mga prutas. So mga kabisdak, ayan yung entrance nila. Ayan. So pagbungad mo pa lang mga kabisdak, ayan, automatic po yan talabas. Ayan, high-tech. Ayan, tapos ang gandang prutas. Ganda ng mga prutas mga kabisdak. Ayan, fresh na fresh. Ayan, dito, section 8. Apple section po yan. Puro apple lang po yan mga kabisdak. Iba-iba po yan. Ang Mayuki, India, China, France, at USA po ang pinagalingan ng mga apple na ito mga kabisdak. Ayan, makikita mo ang fresh na fresh po. So daming mga fresh na apple mga kabisdak. Ayan. So, iba-ibang ano to, ibang pinanggalingan itong apple na to. Ayan. So, diba? Kasi tayo doon sa kabila. Ayan, may green apple, mayroong normal. Ayan, ayan po yun mga kabisdak. So sa kabilang side naman po mga kabisdak, ito yung citrus fish. Ayan. So citrus fish, mayroon din po iba-ibang lugar din po itong pinagalingan. Itong nasa harap po, ito po ay galing po sa Spain. Ayan, itong citrus na to. Ayan. So ito naman po ay Vietnam. Ito galing sa Vietnam po yan. At ito ay galing sa Pakistan. Ayan, iba-iba ang ano ito, Pakistan daw to. So mayroong Australian. Ayan. Ito ang Australian. So dito naman po ay Egypt. Ito, lalaki konti ang sa Egypt. Iba-iba ang ano, klase ng orange po. Ito naman ay Morocco. Ito, Morocco to. At ito ay Turkey. Ayan, lemon. At ito ay galing sa Lebanon. Ayan. At ito ay Spain. Ayan, sa Spain to. At ito ay Turkey. Ganda. So ito naman Lebanon ulit. So iba-iba po ang presyo dito mga kabisdak. So dito may mga nasa mga kuan po ang presyo nito. Kung convert natin sa piso, iba-iba nasa around 60 plus or 70 plus ang kilo po nitong mga to. Ayan, depende po sa ano sa pinanggalingan nila. So sa ano po tawag ito, sa laki din po. Ayan. Pero puro po dito mga fresh na orange itong nga to mga kabisdak. So yan, yan po. So makikita yan mga kabisdak, puro talaga yan na orange. So iba-ibang lugar yan ang orange na to mga kabisdak. So ito naman po mga kabisdak ay mayroong itong banana na to, itong saging na to ay galing po to sa ayan, Ecuador. Tapos yung isa naman ay Philippines. Ayan. So sa Philippines po, ayan po yung price niya, 395 pills.
Ayan, sa Ecuador naman po ay 445 pesos. So, mas mahal-mahal ang saging sa Ecuador kaysa Philippines. Ayan. Pero kung tutuusin, mas maganda ang ang Philippines na saging. Mas mura pa. Ayan. Diba, mga kabistak? So kung mahilig din po sa mayroon din po palang galing sa India. Ayan. Yung mga saging na to galing sa India yan. So medyo pagkakaiba talaga, iba. Ayan. So mayroon din pong saging na ganito, mga kabistak. Ayan. Sabato tawag sa atin, diba? Hindi, tawag ba itong saging na to sa atin? Kalimutan ko na. Ayan. So galing pala Pakistani at India tong saging na to, itong mga maliliit na to, mga kabistak. Ayan. So sa grips naman po, ayan, makikita nyo yan, mga kabistak. So mayroong galing sa ito galing po to sa Lebanon. Ayan, at ito naman po ay galing sa South Africa, yung green na to. At ito naman ay galing sa South Africa din po. Ito, grips na to. So, mayroon din po silang papaya na galing sa Sri Lanka. Papaya na po. At Kenya galing sa Thailand. At Sri Lanka. So, ito yun ang product dito. So, iba-iba yan ang pinanggalingan nitong mga prutas na ito, mga kabistak. Ang dami, di ba? Iba at fresh na fresh. Ayan, ituturo ko pa kayo, mga kabistak. So marami pa yan, hindi lang yan. Ayan. So ito ng mga kabistak ay mango. Ayan, so itong nasa harap ko ay galing po to sa Kenya, sa bansang Kenya ito. At ito naman ay galing sa Australia, di ba? Ibang shape ang mangga nila. So ito naman ay India. Tama, India yan. At ito ay Philippines. Ayan, Philippines to. Ayan. So may green din po sila na mangga na ilaw pa. So ito Sri Lankan na mangga. Ayan, Sri Lankan to. At meron din po silang Kenya na mangga na ganito. At ito naman po sa India. Ayan, bear fruit to, guys, ha. Itong tinatawag na bear fruit. Ayan, itong prutas na. So meron din po silang sugar cane. Ayan. Ito po yun, mga kabistak. Kita nyo, ayan po yun. So dito naman po tayo sa pomegranate. Ayan, itong pomegranate na to ay, guys, ay galing po to sa bansang India po. Ayan. So yan, sa mga mahilig kumain ng pomegranate. And ito po, so fresh na fresh. Ayan. So, at ito naman po ay plums black. Itong plums black na to, guys, ay galing po to sa Italy. Ayan, fresh na fresh po itong plums black. Ito. So ito naman po ay galing sa Spain na kakapruit. Ito yung tinatawag na kakapruits, mga kabistak. Ayan, fresh na fresh din po yan, mga kabistak. Ayan. So proceed tayo sa iba naman, mga kabistak, mamaya. Ayan. So ito yung kakapruit. Sa mga hindi pa nakakilala ng kakapruits, ito po yun. For me, ito yung company. Ayan. So mga kabisdak, so dito naman po tayo sa strawberry. Ayan, strawberry. So itong strawberry daw po to ay galing din daw po to sa USA. Ayan, so mayroon din pong galing sa ibang lugar din po. So ito lang muna ipapakita ko sa iyo ng USA. So ang kilo po nito ay 2KD 95. Ayan. So yan. So yan po yung galing USA na strawberry, mga kabistak.
galing USA. At ito naman mga kabisdak ay galing sa Egypt. Itong strawberry na to. So mas cheap siya konti ang price kaysa yung galing sa USA. Ayan. So fresh na fresh po yan. Yan ang strawberry na galing sa Egypt. So kung makikita nyo itong mga kabisdak, ito po yun ang blueberry. So itong blueberry na to ay galing po to sa Peru. Ayan, itong mga blueberry na to. So 595 per kilo po ang itong blueberry na to. Ayan. So ito po yun mga kabisdak. Ayan, so makikita kayo ng iba-ibang klase ng fruits dito sa Lolo Hypermarket. Ayan. So mga fresh po yan mga kabisdak. Yan ang kagandahan dyan kasi mga fresh po talaga. Ayan, sa kabila niyan ito ang strawberry. Tapos ito naman ang blueberry. Ayan. So nakapack na kasi yan kasi ready na yan. So kukunin sa mga customer. Ayan po. So mga kabisdak, ito po yung tinatawag na sweet corn. So itong sweet corn na po itong mga kabisdak ay galing po ng India. So wala silang masyadong kung makita nyo yan mga kabisdak, wala silang masyadong display ng sweet corn na yan. Ayan po. So ang kilo po niyan ay 795 pills sa Kuwait dinar po. Ayan, so mayroon din po silang rock melon. Ayan, rock melon. At mayroon din po silang honey dew melon. Ito. At ito naman po ay sweet melon. Ayan. Itong sweet melon na to ay galing po to sa Oman. Itong rock melon, itong sweet melon, honey, itong honey dew melon, yan galing po yun sa Oman po mga kabisdak. Ayan, itong melon na to. So itong sa side na to, itong sa side na to mga kabisdak, ito ay galing China po. Ayan, China po to sila. Nakabalot ng parang plastic. Ayan, so galing China. Ayan, China to mga pumila na to. So kilo po nito ay 525 pills. Ayan. So proceed tayo mga kabisdak. Ito ay peach. Ayan, peach. Ayan, ito po yun. Mga hindi pa nakakilala, ito yun ha. Ayan. So galing po to ng Australia. Ayan. So, peach na yan. At mayroon din po silang avocado. Ayan, avocado. Ang avocado po nila ay galing po sa Kenya. Ayan. So ito naman ay first. Ayan. Ang first post from Spain po to galing. First na to. Ayan. Ito naman ay pomegranate ulit. Ayan. So na-video natin ito kanina. So galing India pa rin. At ito naman po mga kabisdak ay kiwi. Ayan, sa mga hindi pa kakilala ng kiwi, ito yun. Itong kiwi na to mga kabisdak ay galing po to sa China. Ayan, mayroon din po isang klase sa avocado ay galing po to sa Mexico. Ayan, sa Mexico. Ayan, mayroon din po silang guava. Ang guava nila maliliit lang. Ayan, galing ng kulay. Mas masarap pa rin sa Pilipinas. Ayan. So itong guava to galing sa Egypt. Egypt po yan. Ito ay kakaprot yung kanina. Kagaya ng kanina mga kabistak. Kakaprot. So ito may kiwi. Itong kiwi na to ay galing po to sa Greece. Ayan. Ayan mga kabistak. So sa ditong side mga kabistak, ito po yung display nila na fruits. Ito. Kaka fruits ito. Ayan.
guava, avocado, kiwi, pomegranate, first, avocado, and peach. Ayan. At the other side ay melon. Tapos na po tayong mamili ng mga fruits. Ayan, so tapos na tayo, so pusit na tayo din sa tayo ng kinuha ating mga prutas, mga kabista. Kung makita mo, so, sa basket ko, yan lang yung binili ko. Pero marami pa at mura pa. Fresh pa. Ayan, dito sa Lolo Hypermarket. Ayan. So abangan nyo ako magbabayad ng mga kabista. So mga kabista, pusit na po tayo kasi magbabayad na tayo dito sa counter. So ito po yung pinamili natin. Ayan po. Yan si ate. Pilipina po yan, cashier dito. So, nabayad tayo. Tayo yung babayaran ng mga kabista. Dali lang hold lang. Sabi ni ate, ang mukha ko daw ay parang lipali. Kasi hindi daw niya narinig yung ano ko, yung boses ko. Kaya nagtaka siya, sabi niya sa akin. So, ayan. Ay, kuya. Ayan. Tratado kita. Approve ba? Approve. Approve. Nag-approve naman pala yung card ko. Akala ko hindi. So tapos na tayo mga kabisdak. Ayan po. So dito na lang po ako. At sa mga hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe at pakilike na lang po. At pakishare na lang po. At visit po kayo sa Lolo Hypermarket. Ayan. Maganda.